Sa mga mamsi tulad ko, so kaway-kaway sa mga pregi dyan, 7 months pregi na ako ngayon. So i-share ko lang sa inyo mga mamsi yung dadalhin ko sa hospital, kung sakto na ba ito o kulang pa, kasi hindi ko alam yung ibang gamit kung nabili ko na ba o hindi pa. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung hospital bag ni baby at saka yung mommy hospital bag. Unahin ko muna yung pang kay baby. Wala, nakita na yung ano ko. Naka-plastic siya kasi October 9 pa naman due date ko. Para hindi madumihan, yung plastic ko muna siya. Hindi ko alam kung tama na ba itong mga pinagbabalot kong mga gamit niya. Kasi ito may dala-dala na akong chupon. Ay, hindi pala ito chupon niya. Yung lagay ng gatas na ipapump ko. Dalawa yan. Tapos, ito yung laman ng bag niya, guys. Yung mamshi. Tapos, may baon na rin akong lagay ng milk niya. Nabili ko din to sa Shopee, guys. May kutsara na siya. So, ayun. Ito pa. Kapag bibili na kami ng gatas sa pag pinabili kami ng gatas ng doctors. Ito. So, nagdala na ako guys ng ito yung mga gamit ni baby Rutubio ni Tuto. Oh, ba't mo tatawa, Jade? Ang laki guys nung nabili ng anak ko sa Shopee, nalagayan. Akala ko sa picture yung large, maliit lang. Nung dumating sa akin, hala, parang higante. Yung anong tawag dito, Jade? Plastic zipper lock ba? Basta may lock siya. Kaya plastic zipper lock. Ito, nilagyan ko na siya ng naka-prepare na yung medyas niya. Lalabas ko pa ba? Magugulo pa. Pakita ko lang sa inyo mga big case. Nagdala na ako ng big case na 1, 2, 3, 4, 5. So, ayun, 5 na big case. Kita yung bra ko. Tapos, ito, bumili rin ako ng medyas niya. Ito yung susuotin niyang medyas pag pauwi na kami. Pag go home. Para mas bongga-bonggang tingnan. Tapos, ito naman yung mga pang-hospital lang na medyas. 2, 4, 6, 3 pairs lang dinala ko kasi malay mo, lang kami doon. 3 days. Kasi normal deliver lang naman. Tapos yung ito, ang tawag dito, Babera. 3 pairs din dala ko. Huwag na nga pairs, pares na lang. Tapos ito, 3 pares din ng ba't parang kulang ay tama. Ito, mga kamamshi, 3 lang din. Ayan, 3 lang na gloves. Tapos, sombrero niya, nagdala ko ng 3 piraso lang. Ang laki kasi ng plastic niya, kaya so yan yung mga dadalhin niya, pang ulo, kamay, tsaka paa, big case. Ito naman guys,
sobrang laki. Kaya nilubos-lubos ko na nandito lahat ng ano niya susuotin. Sayang naman yung plastic kung pupunitin ko pa, ihahap ko. Kaya nandito na lahat yung gamit niya. So, mayroon dito, pinangalanan ko na siya. 3 pieces short, 2 pieces overall, 3 pieces pajama, 3 pieces long sleeve, 3 pieces t-shirt, 3 pieces sando. Ilabas ko para makita nyo yung mga nabili ko kasi lahat ng gamit ni baby ko ngayon puro bago. Sa SM ko binili yung SM ng Baliches yung mga damit niya. So, meron siyang 3 short, dalawang overall, tatlong pajama, tigta-tatlo lang guys yung dala kong gagamitin niya. 3 sando, 3 long sleeve, ayan, 3 t-shirt. Hindi siya totaling t-shirt, yung pang-born t-shirt, newborn. So, ito na ang pangatlong plastic. So, yun may pangalan na din para pag hiningi ng doktor sa asawa ko, mabilis lang niyang mabasa. Nathan Calix, sorry, review. 3 large lampin cotton, half lampin cotton, 5 pieces. Ito yung half na lampin mga mamshi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 lang yung dadalihin ko kasi pang ano lang naman to sa kanya, pang lampin kasi may diaper na, hindi naman niya to gagamitin para ihian. May mga diaper na akong dala. Tapos meron akong large na lampin. 3 ang dala ko. Yung half 5 itong ang tawag dito, yung nakalimutan ko. Basta ito yung towel niya na gagamitin pag lumabas na siya, syempre. 2 naman dala ko ito. So ayan, pwede na yan gamitin dun sa hospital kasi pag kumulang naman yan, pauuwiin ko yung asawa ko sa bahay para dun na nagamit ko. So yan lang muna yung dala-dala kong mga gagamitin ni baby. Damit-damitan niya, baro-baroan. So yun, wala nang laman yung bag. Dito naman tayo sa bulsa kasi may bulsa to. Tingnan natin ang laman ng bulsa. Yung baby bag, mahiwag ang bulsa ni baby Nathan. Ayun, nagdala na ako pala nito guys, ng pang-ipit sa lampin, tama ba? Pang-clip. Bumili yung asawa ko ng clip dun sa sa Jackman sa Muñoz. 8 pairs. Isa lang muna dadalhin ko para hindi siya mawala. Tapos yung pang sip-sip sa sipon, tama ba? Basta pang sip-sip daw ko sa sipon. Tapos ito baby oil na maliit. May malaki na akong baby oil doon pang reserva pag umuwi kami. So meron na siyang mga stock na gamit. So, maliit lang muna dadalhin ko. Tapos maliit lang din na alcohol. Pwede na to ibigay sa doktor kapag hiningian ako ng mga gamit. Basta cream daw to pang sa rashes. So, ang mahal niya guys sa SM 185. Maliit niya lang.
Bali, tatlo to pala guys. Ito lang dadalhin ko. Ito yung dalawa. So, ito. Lighten up. Scar gel naman yung pink. Ibig sabihin yata nito, yung parang pang pawala ng peklat sa mga kati-kati ng baby. Tapos ito, soothing gel. Hindi ko alam kung saan to. Kasama niya siya sa listahan. Kaya ito. Lactacid naman. Ang laki nung nabili ko sa SM. Magkano nga ito bili ko? 184. So, hindi na ako nagdala guys ng sabon mga kamamshi kasi ito na yung gagamitin niya, Lactacid. So, ayun, may powder Johnson din ang dala, pulbo. So, syempre, hindi mawawala yung sabi nila magdala daw ng thermometer. Pero yung iba hindi naman nagdadala. Wala pang emergency lang. Hindi natin alam. Kaya magdadala tayo ng thermometer. 189 din to bili ko sa SM. So yun, wala nang laman yung bulsa ng bag niya. Yan lang. Tapos dito naman sa parang Dora box na maliit. Hindi na kasya yung bulak. Dadala syempre tayo ng cotton ball. Syempre need niya to. Tapos ito, hindi siya cotton ball. Syempre pang reserva na lang din sa sa hospital pag kinailangan ng bulak. Kaya nagdala ko nito. Tapos syempre meron tayong anong pangalan nito? PB Wipes Johnson. Dito, linagay ko yung mga pampers niya. Hinati ko lang yung pampers na isang balot. 40 pieces laman nun. Ito lang dala ko, pampers niya. Puro naman mas madami-dami na to compare sa 5 piraso. Ayun, small. Pang newborn talagang pampers. Meron din tayong dadalhin na dalawang tissue. Dalawa lang muna dinala ko kasi hindi na kasya sa lalagyan. 2 days lang naman yata sa hospital or 3 days. Kaya yan lang muna dinala ko. Kaya yan yung mga gamit ni baby guys. Mga mamshi pala. So, share ko naman sa inyo yung mga needs ko na dadalhin sa ospital. Yung para sa akin naman, syempre, hindi mawawala yung kumot. Kasi, pag nandun ka na, number 1 hinihingi sa'yo, kumot. Kasi gagamitin pag deliver ka na yung kumot. So, ayun, may dala-dala ko. Hindi ko na siya ilalabas, guys. Merong kumot, tapos yung unan. Ito naman yung unan, tawag dito, anong pangalan nito? Shopee. 89 pesos. Pero cotton siya, maganda. Pwede na, kaysa sa bibili ka pa sa SM, ang mahal ng tuwalya. Pwede na siya pagtiyagaan. So, ito naman, ayun, nakita na yung panty. Dito ko na lang siya nilagay, yung mga gagamitin ko. Nagdala lang ako ng 2 panty ko. Tapos, ayun, may pangalan pa. Towel ulit. Tapos, ito yung tinatawag na maternity bra. Shopee din siya. Ayun, gaganyan lang siya pag sinuot. Tapos, syempre, pag papadede na daw, papadede, gaganyanin na lang siya. Paano pagtanggal ito?
Basta tatanggalin na lang pag gaganyanin para mas mabilis na lang mapadede yung baby. Gusto ko nandun yung isa, kulay pink. Tapos, dalawa lang din na sleepwear na lang dala ko kasi may pare siyang pajama. So, diba, bawal mag-short yung kapapanganak lang. Kaya dapat balot na balot ka. Sleepwear, yung binili ko sa online. So, 380 isang pares. So, ayan, dalawa siya. Ayoko naman mapasok ng lamig, kaya balot na balot talaga ako. So, ito naman, last nang papakita ko siya sa inyo, mga kamamshi, yung ayan, naka-plastic pa siya kasi ayaw kong maalikabukan kasi 2 months pa ang inaantay. Plastic ko muna. Bago kasi itong bag ko, in order ko to sa online din. Sa MC bag. Left. Wallet. Ito, may mga IDs. Tapos, ayun, may alcohol din akong sarili para pag halimbawa, naubos yung kay baby, mayroon pa yung reserva. Dala-dala ko din yung eyeglasses ko syempre para hindi lumabo yung paningin. Tapos bumili ako sa Shopee ng headband syempre para hindi nabuhukan si baby, makain ni baby yung buhok. Ito ganyan lang siya pag natin. Headband, kulang pa yan, bibili pa ako ng ponytail para may ipit ako pag hindi makakain ng buhok. Tapos ito, dala ko din yung tissue, may tissue rin ang sarili. Tapos syempre may kutsara, ito yung mga laman ng bag ko, mga nabubot. Ito, kutsara, tinidor. Tapos mayroon pang ito, may sarili akong baso kasi diba sa hospital kapag wala akong dalang gamit or baso, yung plastic na lagay ng kape sa labas na tag 10 piso, yun ang iinuman mo. Kaya ito, bumili ako ng sarili kong baso. Pwede dito yung gatas, malamig, mainit. Syempre meron tayong dala-dala pag magpapasuso ka, yung basta maternity yung sa pagpapasuso na pangtakip. Basta yun na yun. Hindi ko na maano, dati memorize ko yung mga pinabili kong pangalan, pero ngayon nakalimutan ko na. Yung nakumpleto ko na tuloy, nakalimutan ko na yung pangalan. Tapos 3 medyas. Ito 3 medyas dala ko. Fendi pala, Fendi yung tatak niya. Magkano nga bili mo ng kuya ba? 280 o 350? 280, 6 na piraso. Ay 5 yata. Basta nandito yung dalawa. Ayan. Kay Jid na tong dalawa na to. Ito lang, dadalhin ko 3. Mga nalabhan ko naman yan. Kaya prepare ko na. Tapos syempre hindi mawawala yung supply. Tapos meron ako dala-dalang napkin ko kapag nanganak na ako. Siyempre magagamit ko to pag punong-puno na yung diaper na malaki. Ito na yung kapalit. Tapos nagdala din ako ng, siyempre may luwin kasi ako, kaya may Vicks akong dala, may Aymo. Tapos sabon. Kailangan dala ko na rin mga kamamshi yung certificate. Kaso wala ako, yun lang, masaklap, wala akong PhilHealth. Na-expired na yung PhilHealth ko, hindi ko na-asikaso kasi yung buntis na ako ng February. Kaya hindi ko na naasikaso yung PhilHealth ko. Basta mga certificate lang itong dala ko. May pangalan na nga ito ni baby.
baby Nathan para pag makikita ni papa niya yung pangalan. Tapos syempre hindi mawawala sa atin yung wala akong maliit na bag. Nandun yata sa sa bodega. Nandun lahat ng mga lagay ng makeup. Kaya pinlastic ko na lang yung salamin. Hindi talaga ako guys nag-makeup. So kilay lang at saka lip tint. Okay na. Kaya hindi mawawala talaga yung lip tint. Ito. G21 lip tint ang gamit ko guys. Umorder ako ng lip tint. So 2 years ago na rin akong user ng G21. Tapos ito, eyeliner. Syempre hindi mawawala. Dinala ko na itong sleeper ko. So yun lang mga kamamshi. So comment lang kayo kung kulang pa yung mga gamit kong dala-dala para makabili ako 2 months na lang. So yun, masisilayan na namin si baby Nathan. So thank you sa panonood mga kamamshi. So bye bye. Subscribe pala mga mamshi or kahit hindi mamshi or ano pa man na nakapanood nito, please like and share and subscribe. Thank you guys.